Bye-bye. Say bye-bye. Yeah, have a nice day there. Enjoy. Kahit pagod si mama, nawawala yung pagod ni mama nito. Kasi, cuddly, very cuddly, Alam niyo ba ang result, guys? Good morning! Francine is going to kindergarten. Papa is preparing. Can you eat the last bit of egg? So you go? You're good to go? Yeah, your egg. Finish. Good. Good job. Papunta na si Francine ng kindergarten, guys. She's ready. Mainit ngayon. Papatanggal ko yan dun pagka sa loob. Ano yung ganit? Ang aming kuhan, guys. So, balcony. Nakaganyan kasi nire-renovate nila ang labas. Come on, Francine. I bring you to the door. Bye, Francine. When you have to check it. It's cold outside now. Baby. She's only sleeveless. Then take that out when she reach to kindergarten. Sus, kanigid sila, uy. Tugnaw, boy, malamig. Malamig pa. It's still fresh outside, be? How many degrees? Check ko muna ang weather, guys. 17 degree. Say good morning. Like a kid, eh? How many times? It's my kids here. Lucky Ella, still sleeping because she's in quarantine. Only Vanessa is waking up early. So, come on. What are you doing, Pa? Yeah. See? Yeah. Bye-bye. Say bye-bye. Yeah, have a nice day there. Enjoy. Nagbag-bag pa ka. Wala na ba na isulod imong bag? Bye! Bye, mama daw. Nagbag-bag. Nagdala yun ng bag. Pero walang laman ng bag nun. Ano lang yun? Hot niya kasi mainit ngayon, guys. Since yesterday, mainit. Pero malamig sa umaga. Bye! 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 Francine. Bye! What is that there? Okay. Okay, bye. Go! Junior! Ay, madami tayong gagawin today, guys. Maaga na ako gumigising kasi si Francine 8:30 na siya sa kindergarten until 3:30. Bihis tabi, bihis. Yeah, bihis tayo. Good morning. Good morning. I'm flathead. Wala pa kami appointment. Come on. Churup, chup, chup. Maglinis na tayo ng bahay, guys. Para maano ko yung maaksikaso ko yung box. Linis tayo ng bahay. Wala pa akong hilamos. Uy, pagising ko talaga sa umaga, guys. Ano na kaagad? Ano ba to? Sa ano na ako kaagad sa kusina. Pero ngayon walang pasok si Ella. Kaya si Vanessa lang. Uy, may burp again, B. Lagi ka na lang nagbe-burp sa camera, B. Yeah. Big boy naman yun. Sabi ng doktor, ang laki daw ni Francis. Sige, linis na tayo, B. Linis, unahin kong bedroom. Saka ako mag-cover. So, laba tayo, guys. So, plan ko is today maglaba lahat ng mga damit namin. Tapos, hang ko lang sa basement kasi wala kaming malayhayan dito, guys. Uy. Tapos, maglilinis ng bahay. And then, uy, nahulog ang beds. Linis ng bahay. Tapos, try natin tapusin yung bangs today.
Kasi bukas guys, balik kami sa apartment na nililinis namin ni Frank. Yung ginagawa namin ba. Dito kasi yung ano, meron, load ako ng 3 or 2 ngayon. So first load ko to ng wash. And then linis tayo tapos luto ng lunch. Dami tayong gawin. Oy, gagawin ko lahat today para bukas. Ano dito sa bahay ba pag umalis kami. Malinis. Malinis ng ano lang, isang oras. Ikaw, marami na naman. Makalat na naman kasi ano, may mga bata eh. Hindi mo ma-maintain yung kalinisan dito. Pero at least hindi magulo guys ba. Like for example, yung mga laruan, at least yung mga labahan natapos. Tapos balik kami bukas. Ano na lang, linis kami. Tapos pag natapos ko na yung malinis doon, pwede na si Frank na lang mag-isa pupunta doon kasi mag-ano siya, mag-paint at hindi kami pwede ni Junior doon. At least si Junior hindi pwede. And then kasi kahapon hindi na ako sumama sa kanya kasi nagpa-vaccine nga tayo kang Francis, diba? And then late na ako natapos kaya hindi na ako sumama doon yesterday. Nagpahinga na lang ako. Pinapahinga ako para may energy tayo. So tapusin ko lang muna to and then let's hoover. So guys, natapos na tayo mag-hoover. Gihanga ko. Hiningal ako dun ah. And then, magluluto na ako ng lunch. Meron kasi ako, alam nyo ba? Akala ko magkapagpahinga ako at least na konti. Kasi bago ako maghang ng clothes sa baba. Maingay kasi yung washing machine malapit na matapos. 5 minutes na lang pala, matatapos na. So wala pa din akong pahinga. Kaloka. Tapusin ko na lang talaga lahat para magpapahinga ako after. Mayroon akong minarinate kagabi na meat. Ipo-pork adobo ko yan siya. And then, luto muna ako ng lunch bago ako maghang sa baba. Patulong tayo ka Frank maghang. Kasi mabigat pagpunta baba. So, arrange lang tayo dito. Ang next na ilo-load ko yung mga linens. Yung linens dito, throw dito sa sala, yung mga rugs, mga towels, tsaka ako 3 loads nga. Ang last load ko yung mga white stuff namin. Hiningal ako. Ay, gutom na ako eh. 11 something na, malapit ng 12, kaya luto muna tayo ng lunch. Pag na, ano ko na siya, natakang, ano yung natakang sa Tagalog? Natakang, oy. Pag naano ko na siya ba, nalagay ko na siya sa stove, pati yung rice. Pabantayan ko kang Ella, tsaka maghahang kami sa baba. Kawawa naman ito, oy. Umiyak siya, guys. Umiyak siya. Kawawa naman ang baby namin, oy. Baby. Kawawa naman. Nag-break na punta, guys. Kasi ano, umiyak si Junior. Kawawa naman. Kanina pa kasi ito nakahiga doon. Na-board siguro siya. I'm bored in the house. Bored in the house. Bored. I'm bored in the house. Bored in the house. Bored. Bird in the house. Bird in the house. What's that? Who's that? Who's that? Half? Half of that. 4 to 6 times a day. Okay. Hop. Meron siyang iniinom na ano guys ba? Syrup kasi yung akala ko luas yun pero sabi ng doktor fungi daw. Fungi daw? Dubi. Nagwa-white spot siya dito ba sa bibig niya. Tapos niresitahan kami ng syrup para matanggal. Para maula na unsam ni mo short dong eh. Unsam ni mo short dong. Bird in the house. Bird in the house. Yung mga damit niya pang 9 months na. Ding, magkasya na nga sa kanyang pang 1-year-old. Bird in the house. Bird in the house. Lipay siya oh. Saya niya oh, nakinuha ko siya. Busy kasi si Mama B.
Maglinis mama. Mag-laundry si mama. Ano na ba naman to, oy? It's actually a half up to 1 milliliter. This is actually 1 milliliter here. Yeah, then it will that reach 1 week then? Is it only 1 bottle na? No, it's only like for 3 days. 3 days? Because doctor was saying 1 week. 2 times up to 1 We do week. half Okay. of that. Okay. We do half of that. Okay. Okay. Until here. So we start now. Painumin muna namin to ng syrup. Bird in the house. Bird in the house. Bird. Buti nga to, mabait ba? Madami akong nagagawang trabaho. Pero pag may sumpong, wapot. Dong ay. Aking kuan dyan ni sila. Kahit pagod si mama, nawawala yung pagod ni mama nito. Kasi cuddly, very cuddly, Kahit pagod si mama, kahit hindi na makasuklay, okay lang. Okay lang, basta ang baby namin masaya. Hello, kumusta kayo? Kumusta kayo po? Okay lang ba po kayo? Kumusta po? I'm Filipino po. I'm Filipino po. I'm Filipino po. Half German Shepherd po. Okay. So we have to give medication here. Yeah. It's yum be. Wait. I wonder if that is yum. Oh, wait. It's in this side na. Do it in this On side. that side here? In this side here. It's okay. This is on. It's like. Is it yummy? Yeah. Finish? Thank you. It's not yummy. Can you sprit one water of that? Just like that. Just to, painumin natin ng tubig. Okay, then don't. Okay. Matanggal na kaya yung white spot dong. Akala ko luas yun, ay. Nakikita ko yun lagi eh. Wala kasi akong... Okay. Tik! Tik! Yan na, ay. Bigay ko muna to siya sa yung papa para matapos ko yung niluluto ko kasi mapagod yan. Baka masunog yun. Tapos maghahang pa kami ng clothes sa baba. Sama ka dong? Sama tayo sa baba. Dito ka lang. Oy, mabigat kasi yung dadalhin namin dong. Sa crib ka lang. Madali lang man naman kami. Ay, just hindi ako ng bata. Guys, ngayon lang ako nakabalik guys kasi kanina na busy talaga ako. Tapos nagluto, kumain, nagpahinga. Tapos ang mga kids ngayon, gabi na dito, 11 PM na. Si Francine nandito natulog. Hindi ko siya mapakita kasi nakanapi lang. As si Francis din. Ewan ko anong nangyari sa dalawa. Paiyak-iyak lagi. Hindi kami nakatulog pa ni Frank kasi paiyak-iyak silang dalawa lagi. Kung hindi si Francine, si Francis. Kaya transfer ni Frank dito si Francine na dito siya matulog. Para pag umiyak siya, hindi magising yung dalawa guys pa. Yung si Ella at si Vanessa kasi natutulog na. And then ngayon, umiyak na naman si Francis. Nagpupo siya. And then si Francine, nandito. Ayan. Hindi ko may pakita kasi nakakuan siya guys. Nakahubad. Nakanapi lang. Yun, alam nyo ba guys? Yung paano bitaw ako, yung laging sumasakit yung ulo ko. Kinabahan ako noon guys kasi before din, pero lagi naman talaga akong ganito. Pero before din, before ako nabuntis kang Francis, lagi akong nagkakasakit din. Kinabahan ako talaga ngayon guys kasi baka buntis na naman ako kasi nga, di ba ka Francis, nagpipills ako that time. Nagka-contraceptive pills ako that time pero nag-stop ako dahil nabigla akong nabuntis, wala pang 1 month. Pero kahit, basta, ayoko na i-explain yung sa kanya. Basta yung ka Francis, nabuntis ako kaagad ba nung nag-stop ako ng pills. And ngayon naman guys, wala na talaga akong
Nag-a-alarm na talaga ako every day, every night nang nagising si Fancy. Nag-a-alarm na talaga ako ng you want water? Ha? Nag-alarm na talaga kami, ako, every night, kung anong oras ko dapat i-take yung pill para at same time talaga lagi bata kasi mas careful na tayo ngayon kasi ang dami ng kids guys. Alam nyo, maintindihan nyo ako kasi hindi ko naman ayaw ko nang mabuntis pero family planning ba, mayroon tayong mga priorities at saka maliliit pa sila guys, and then yung apartment din namin maliit, hindi ang kwarto para sa mga kids hindi na sapat. So ayun, nag-test ako this night guys. Nagkinabahan talaga ako guys kasi mayroon ako mga pregnancy test na binibili eh. Kinabahan talaga ako guys kasi baka buntis na naman ako. Gusto ko sana i-prank si Frank pero it's not a good joke to prank nito, kaya alam niya naman tong mga test. Kaya, alam niyo ba ang result guys? Tadang! Negative kasi imposible na bang mabuntis ako. Uy na yung sex life namin ni Mr. nilalangaw na at saka yung yung pill. Yeah, that's yeah. You what? Your nose? You want water? I get you water, okay? No. Oh, no? Okay. And then, yung pills, hindi ko na talaga siya kinakalimutan. Lagi na ko na talaga siyang iniinom every night. Hello! Dito siya matutulog tonight. So, all for video today. Thank you all for watching. Have a good night, everybody. You have a boo-boo there. Okay, may boo-boo there. Kuno siya gan. Good night. And God bless us all. Bye-bye. Don't forget to like and subscribe. Kiss mama.